65 baby, let's go. Nasaan na ang aming sapat, wala kang natanggap. Saan na ba napunta at lagi naman hanap-hanap? Marami ang mga Pinoy na nangailangan. Sana naman ibigay nyo sa mga kababayan. Dahil marami ang nawalan trabaho din sa epidemya. Ano na lang ipapakain sa kanilang mga pamilya? Nagkakahirap na nga ang bayan at nyo pang ibulsa. Ang perang galing sa gobyerno para pang ayuda. Dapat tayo magtulong-tulong na kapatid Pilipino. Nandito na tayo sa step, alam na nangyari sa mundo. Hindi natin ito inasahan na ito'y mangyayari. Tingnan nyo ang ating kababayan nagbangkawa sa kalye. Bakit walang natanggap sa andaysa? Ibigay na sa andaysa. Bakit biglang nawala sa andaysa? Dahon na parang bula na sa andaysa. Bakit walang natanggap sa andaysa? Sana all makatanggap na sa andaysa. Bakit biglang nawala sa andaysa? Pinapos-tapusan nila. Dapat ibigay nyo sa mahirap nating kababayan. Dahil maraming Pinoy na nangailangan na susugatan. Dapat kayo'y magtulong-tulong sa mga kababayan. Sana naman din kunin nyo na yung pahihirapan. Dapat ibigay nyo sa mahirap nating kababayan. Dahil maraming Pinoy na nangailangan na susugatan. Dapat kayo'y magtulong-tulong sa mga kababayan. Sana naman din kunin nyo na yung pahihirapan. 65 baby, let's go. Ikaw ng mga Pilipino ang nagkalisod.